DZGB, garantisadong baleta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagrasyon ng tubig sa Legazpi City nagpapadagos. Maigpit na implementasyon kan minimum health standards tinawanin doon kan Department of Health. Mga fire trainees ipinadeploy na sa iba-ibang fire station. Sa lado nasyonal, Pasko ngunya na taon magiging maugma. 1.5 milyones doses nin bakuna ang maabot ngunya na aga. Sa ibang nasyon, Israeli military naglansar na naman nin air strike sa Gaza Strip. Sa lado ng Karawa at Korea, nasalpit kan Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup qualifiers. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Sa ngararay na nahindugan, si DOH Assistant Regional Director Chito Avilinon na dakulang bagay ang pagpapautob ninda nin mas maigpit na guidelines sa kada lokal na gobyerno sa Kabikolan. Paliwanag ni Avilino na ang prevention may kukonsiderar na pinakabaratong bulong asin solamenting solusyon tanganing mapababa ang numero kan mga nagpapositibo sa COVID-19. Dahil ang kini, inabisuan kan opisyal ang mga pamayo kan mga local government units asin mga ahensya ng gobyerno na magpautob nin mas istriktong protocol asin guidelines sa indang lugar asin opisina. Kasabay kini ang pagpapakusugman kan contact tracing sa mga personang posibleng naging contact kan mga personang nainot nang nagpositibo sa virus. Sa ngunyan, nag-apilar sa Avilino sa publiko na maging maingat asin magsunod sana sa minimum health protocol tanganing o dalan sa presenting sitwasyon na padagos na naman ang pagdagdag kan kaso ng COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Dahilan sa krisis sa supply ni tubig na na-eksperyensyahan kan mga konsumidores kay ni sa mga barangay sa Legazpi City, naghiro naman ang gobyerno probinsyal kan Albay sa paay kan Albay Public Safety and Emergency Management Office asin Provincial Health Office asin Provincial Engineering Office na makataumanin tabang. Sinabi ni Appstore Chief Dr. Cedric Daep na may orden si Governor Al Francis Bichara na gamito na ang water sanitation o Watson team para iluwasan sa indang lorry tanganing mag-distribute ng tubig sa mga barangay bilang parte kan sa indang emergency response. Sa ibong nalado, ang pagrasyon ng tubig magpapadagos sa kod na daipan nagiging normal ang serbisyo kan PhilHydro asin Legazpi City Water District sa mga konsumidores ng tubig sa Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pitong mga local stranded individual ang pinabalik kan gobyerno lokal kan San Andres Catanduanes sa lugar na sa indang hinalian matapos yun ng illegal na makalaog sa Catanduanes lunad sa sakayan pangdagat. Sigun sa Municipal Disaster Risk Reduction kan San Andres Catanduanes, nag-abot ang mga LSI sa baybayo na parte kan Barangay Esperanza hali sa Barangay Buenavista, Rapo-Rapo, Albay. Tulos man na sinabi o sinabat sinda kan MDRRMO, Philippine Coast Guard asin barangay officials kan Barangay Esperanza asin na pag-araman na nag-abot sinda o gabos sinda residente kan San Miguel asin Viga alagad daini magkakanagong dokumento. Pinabalik ang mga ini sa Rapo-Rapo, Albay para sa sarong persona na naka-isolate na. Inabisuan man sinda na magpresentar ng papeles tangani makauli sa siya ng lugar. Pinagarumduman ang publiko na magsunod sa ipinapautob na health protocol kan gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Paramihan na nagkaiguanin pagbabalasa sa nagkaperang opisyales kan COMELEC sa Legazpi City asin Pulangi, Albay dahil sa epekto kan COVID-19. Si Pulangi Election Officer Andy Toledo, iyo ang paramientras na ibinalyo sa Legazpi City bilang temporaryong kasalida
ni City Election Officer Michael Angelo Lirio na nasa home quarantine ngunyan. Enot kay ni ang City Comelec ipinairarom sa temporary lockdown dalang sa epekto kan COVID-19 alagad, pinabukasan giraray tanganing maakomodar ang mga gustong magparehistro para sa maabot na eleksyon sa 2022. Si Toledo matukaw bilang inkargadong election officer sa kung naday pa nakakabuelta si Lirio. Sa ibong nalado, ang parang mientras man na nagsalida kay Toledo sa Comelec Pulangi, iyon sa iyang assistant na si Connie Borbo. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Makaagi ang sobrang 45 dias na ensayo ang mga bagong fire officers kan Bureau of Fire Protection ipinadarana sa iba-ibang fire stations para dumana ipagpadagos ang sendang ensayo as in skills training kung saan ang makapot na sa enda iyo ang mga organic personnel kan mga fire station. Pun kasuudma, sobra sa sangkatos na mga fire trainees ang naghali na sa sendang training ground sa Kawa Hills sa Barangay Tuburan, Ligao City as in ipig-deploy naman sa iba-ibang mga fire station. Sinda magpapadagos kang sendang ensayo sa good sa Hulyo 10 bago magvolta sa BFP Regional Training Center para sa sendang graduation. Sa ibong nalado, ang training ground ipigahanda ng unyan para gamito naman kan mga masunod na trainees. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sinabi ni DOST Albay Provincial Director Alexis Elegado na ang Abatuacan, Legazpi City ang primerong slaughterhouse sa nasyon na mag-adaptar ng biogas plant system bilang solid waste management and diversion program. Sinabi ni Elegado na iyuman ang nagdisenyo kan biogas plant na ang phase 2 o plano expansion kan proyekto matutok sa conversion kan biogas halis sa thermal energy pasiring sa electromechanical energy tangani makaprodusir nin off-grid electricity. Yan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay, Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Ovate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate na
ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 1801 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yung Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na, bili na! Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Sanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages
encourage diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! Weh! Sobra kabikoy pakno! Ang sikreto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo
May sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mitsubishi po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mitsubishi, ang inyong trabador ng Senado. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng siete? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. One-piece Chicken McDo, 75 pesos na lang ulit. Dine-in na sa McDo para sa presyong throwback. Prices vary. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na magiging maugma ang Pasko kan mga Pinoy ngunya na taon. Dalanta mas dakol pang bakuna an maabot asin padagos man ang vaccination rollout. Sa iyong sinabi na ni mangyayari dalanta kaya ng aboton ang population protection level bago matapos ang presenting taon. Idinungog pa ni Anyo na ang gustong sabihon na kabanga kan total population ang nabakunahan na mantang haros ang kabos na negosyo bukas na mantang matuturusan naman ang mga paghihigpit. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nasa 6.4 milyon na bakuna kontra COVID-19 halos sa mga iba-ibang manufacturers ang piglalauman na mag-abot bago matapos ang bulan ni Hunyo. Yan ang sinabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kung saan ang mga papaabot na supply ang maipno sa target deliveries ngunya na bulan na 10,804,820 COVID-19 jobs. Sinabi niya ang 4 milyon na bakuna gikan sa Sinovac ang marareceive ka nasyon ngunya na bulan. Maabot man sa 250,000 na COVID-19 vaccines hali sa Moderna kan Amerika ang maabot sa Hunyo 25, mantaang 50,000 na dose na katagama para sa pribadong sektor. Sa katulong simana man kan Hunyo, maabot sa 2.28 milyon AstraZeneca vaccines nagikan sa COVAX facility. Sa karagdagan na 150,000 na dose kan Sputnik V ang piglalauman na mag-abot man ngunya na bulan, mantang piglalauman na maabot sa Hulyo ang 11.67 milyon na dose nin COVID-19 vaccine. 1.5 milyones doses nin CoronaVac ang COVID-19 vaccine hali sa Chinese firm Sinovac Biotech ang piglalauman na mag-abot sa Pilipinas ngunya na aga. Sinabi ka National Task Force Against COVID-19 na ang mga doses maabot sa paagi kan Cebu Pacific Flight 5671 na piglalauman na maghugpa sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 ngunya na alas 7:30 nin aga. Ang shipment iyon ay katulong bulto kan Sinovac vaccine na dadarahon sa Pilipinas ngunya na bulan. Ang primerong bulto ang 1 milyon doses nagabot na kan Hunyo 6 mantang ang ikaduwang bulto nagabot kan Hunyo 10.
Matapos magabot sa aeropuerto ang mga vaccine doses na darahon sa Pharmaserve warehouse sa Marikina City kung sa induman ini isasaray bago man may padara sa iba-ibang lugar. Sa giraray na kapagrehistro ang Pilipinas, din sobra sa 5,000 na bagong kaso ng COVID-19, kaya puminakol na sa 1,332,832 ang totalmenteng bilang kan kaso ng virus sa nasyon. Sigun sa Department of Health, nasa 5,414 ang bagong kaso na nairehistro kaso hapon, mantang nasa 56,170 ang kabilugan na bilang kan mga aktibong kaso. Suminakat man sa 1,253,541 ang total recoveries ka nasyon matapos madagdagan ini nin 7,637 mga bagong narahay sa helang. Alaga na kapag rehistro pa man giraray ang ahensya nin 158 mga nagadan kaya suminakat na sa 23,121 ang total death toll. Bareta Alas sa ibang nasyon nagkondukta nin airstrike ang Israeli military sa Gaza Strip. Ang lakdang bilang kasimbagan ninda sa ipiglansar na incendiary balloon sali sa Gaza na nagdaranin solo sa Israel. Dakol na mga harong sa Khan Yunis ang naraot dalan sa airstrike. Ang nasabing airstrike ang primerong pagkakataon matapos na mapundo nin 11 dias sa nangyaring baralyuan ng rockets kan mga Israeli asin mga Hamas militants sa Gaza Strip. Barata sa lado rin sports. Ang buzzer beater 3 points ni Sam Belanghel iyon nakatabang sa Gilas, Pilipinas tanganing daogon ng karibal na South Korea sa score na 81-78 sa primerong kawat sa FIBA Asia Cup qualifiers sa Angeles City University Foundation Gym sa Pampanga. Naging mahigpit ni Marhay ang laban sa kod sa ultimong minuto alagad talagang determinado ang Gilas na makuha ang kawat. Dahilan kay ini nakakasiguro na sindan ng tiket sa FIBA Asia Cup sa Indonesia. Ang masunod na makakalaban kan Pilipinas, iwan Indonesia asin malaban giraray sa Korea. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Kung may sarong tao na makakapagpatunay kan kasabihan na age is just a number, posibleng yun ini si Takeshima Mika kan Japan. Dahil sa edad na 90 anyos, bako sana siyang regular na nakakapag-ehersisyo. Nagtatrabaho pa siya sa sarong gym bilang fitness instructor. Poon kan maging fitness instructor si Mika, dakol na kababaihan na may edad na ang nag-enroll sa sayang fitness program. Naraparo ini kan media, kaya naging sigida ang sa iyang guesting sa mga telebisyon, radyo asin magazine. Sa ngunyan, limitado ang pagtaon in fitness class ni Mika dalan sa COVID-19 asin sa arong na sa nanguna siya nag-ehersisyo. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Kasal na si DJ Mo Twister asin Angelica Skimming o mas midbid na Angelicopter. Ini mismo ang ipinahay ni DJ Mo sa Instagram kasabay ang mga ladawan kansay ng kasal sa Iceland na sa ngunyan nakaka-eksperyensya nin pambihirang summer snowstorm. Siyang sinabi ng grabing kamugtakan kan panahon iyon naka-afektar sa sinang okasyon alagad ipinadagos pa man giraray nindaan sa indang kasal. Dalan sa summer snowstorm dahil ninda pinaluwas sa hotel ang sa mga asin sindana sa naan nagtukad sa kabubuldan para magkuanin ladawan. Bareta sa lado ng salud, si Mardila nasa linya. Markamen. Para sa tamang nutrisyon o galion na magbakal ng mga preskong pagkaon, inanabiso ka mga health experts kan Department of Health sa DOH. Inililid pa na dapat man ipamati sa suyang pamilya at pagkamot sa bagay kang pagluto ng masustansyang kisira. Masiram na nutritious pa, sigon pa sa mga eksperto, pagkaon na presko sure ang sustansya. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From News Base, Mardela, dahil iba. Yan mga tugang nga detalles ka mga bareta ngunyan o Webes. Sa pag-aaral ka mga pag-ariba, Mardela. Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa lado technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Rachel Antivola.
Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sinong pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil